Hello po mga kaibigan, ito naman po si Pinoy Peña at atin pong ipapaliwanag doon sa mga ibang comment ng ating mga kababayan kung paano ba nagkakasya yung mga appliances ng in-between ng ating mga cabinets. Panoorin po yung ating video at masasagot po yung inyong katanungan. Ito na nga po, kung makikita nyo nga po, ang ating gap ay nasa 3/4. Ito po ay tinatawag na filler. At ito po ang ating gagamiting glue. At ito pong filler na to ay nasa 5/8 lamang po. At syempre kaya 5/8 lamang po, ng kadahilanan po na masyado pong mahigpit pag 3/4 po ang ilalagay natin. Kasi pag kayo po ay nagpalit po ng dishwasher, mahigpit po masyado. Kaya kailangan po mayroon siyang between quarter in between, 1/8 ganon. Yung 1/8 po ay maliit na po masyado yun. Kasi naman po yung dishwasher kung minsan masyado pong standard nga po. Pero kung minsan malapad pa rin po kung minsan brand. At tayo naman po ay magbabalik sa ating ginagawa na nilagyan na po natin ng wood glue tapos temporary clamp. Hindi po natin agad isi-secure ito ng kadahilanan na yung temporary clamp para po mag-squeeze out muna yung ating wood glue. Para po pag sinecure natin yang ng finishing nail gun, pag wala na po siyang squeeze out, hindi na po siya gagalaw. Kaya kung makikita nyo po, hindi po siya nakaayos ng o kaya flat na flat doon sa ating facing. Saka po natin isaayos yung ating clamp at saka yung ating filler na syempre kailangan pong flat na flat sa ating face ng cabinet. At syempre huwag nyo pong kalimutan yung mga nag-squeeze out na punasan para po hindi matuyo. Gagamitan po natin nito ng finishing nail gun. At yung nail gun natin ay nasa 1/4 po, 1 1/4. At ang sinabi ko nga po kanina na yung ating filler ay nasa 5/8 po lamang. Ito pong ating pneumatic air gun ay hanggang 2 inch po lamang itong ginagamit natin. At syempre po huwag nyo pong kakalimutang maglagay po ng safety glasses. Sabi po nga nila na safety first bago lahat. At dito naman po na makikita nyo na dalawa na po yung ating clamp na hanggang sa taas. At yung ating wood glue ay magmula po doon sa ibabaw hanggang doon po sa baba. Ito po ay permanente na po ito. Hindi na po katulad ng ginagawa natin doon sa ibang cabinet na nilalagyan natin ng screw. Karamihan pong filler katulad nito, dahil po manipis po lamang siya, ito po ay permanent na po ito. At syempre po yung ibang filler, hindi ko naman po nilalahat. Yung iba po ay nilalagyan po ng screw ng kadahilanan na pwedeng tanggalin pag meron pong aayusin sa likod siguro ng ating refrigerator o kaya yung mga appliances. Kapag ginagamitan po natin ito ng nail gun, yung ating nail gun pneumatic ay nakatutok po o kaya naka-angle ng konti papasok po para po yung ating finishing nail ay hindi po lumabas dito sa harapan. Hindi bali po doon sa likuran ay hindi naman po makikita. At yan na nga po na makikita nyo pong maliit na po yung kanyang gap. At syempre po, huwag nyo pong kakalimutang mag-like at mag-subscribe. At syempre huwag nyo pong kalimutan din i-share
At ako po si Pinoy Espeña na lagi pong nagpapasalamat. At syempre po, huwag nyo pong kakalimutan na kailangan po yung ibabaw ay nakalibel po. At syempre, papakita po natin kung paano po sinisecure yung ating dishwasher. Yan lang po. Isa dito sa kaliwa at isa naman dito sa kanan. At naka-screw po siya doon po sa nilagay na plywood, na bago ilagay po yung countertop, nilagay muna yung plywood po yan. At yung kanyang drain naman ay papakita natin po doon sa susunod pong video, na sana huwag nyo pong kalimutang panoorin at abangan. At marami pong salamat. At ito na naman po si Pinoy Espeña na lagi pong nagpapasalamat muli. Salamat po.